It's mid-year sale on Shopee from May 25 to June 6. Use MAYSHPIA to get 100 pesos off with a minimum spend of 400 pesos if you're a new user. Check out the Shopee link below to know more about it. Hello, what is up guys? Eman from Peso Smart PH here. Welcome sa panibagong episode. Shout out to all the podcast listeners as well. I appreciate you all. In today's episode, nakipag-meeting ako with Marlin, who's currently a student ng Accounting Information System. So she's currently trading or investing na rin sa Binance, no, sa cryptocurrency. So that's pretty good. And she want to learn din about dividend investing, about value investing, and long-term investing sa stock market. I'm really impressed with the initiative kasi at a very young age, pinaplano na niya agad, no, yung kanyang future financial freedom. So sa investing game nga, kapag mas bata ka nagsimula, then mas malaki yung chance mo, or like mas mataas yung chance mo, no, na makapag like retire early. And syempre mas okay na mas matuto ka na habang bata ka pa lang, kasi yun nga, like wala kang ibang iniintindi, kumbaga, di ba? Wala pang parang baggage, right? Like kapag bata ka pa lang talaga nagsimula, and you just stick with long-term investing, kumbaga inevitable na yung success. So yun, tama ng intro. Let's jump right into it. And if you want to listen to the podcast, check out nyo yung link dyan sa baba. You can listen to this episode sa Spotify or sa Apple Podcast. So yeah, I guess let's start. Curious lang ako about dun sa may dividend stock investing kasi naririnig ko po yung sa Philippine stock market nga. Pero yun, parang na-interest lang ako dun sa, kasi po yung kaka-post nyo lang po na video about yung nakaraan yung kay Sir Gio. Bali po kasi tito ko po kasi siya. Oh, Tito ko siya. okay. Tapos gulat po ako na umaanom na po pala siya sa mga investing. So, ayun, nagkaroon po ako ng interest about dun sa dividend investing. So, ayun, parang na-curious lang po ako, what is dividend stock investing po. And yun nga po, parang sabi niyo po, kind of boring. So, ano po yung interesting fact sa kanya kahit na boring po siya? Ganun. Pang long term talaga siya. Like, if gusto mo magkaroon ng sustainable na source ng income for the years to come, like, hindi mo ngayon papakinabangan talaga. Like, for example, sabihin natin yung time horizon is like 3 years, 5 years, 10 years. Doon mo talaga ma-reap yung benefits ng dividend investing. Kasi sa simula, lalo na kapag hindi, like, nagsisimula ka talaga sa maliit lang na capital, i-build mo talaga yung portfolio na yun para pagtagal, lumalaki na rin, no? Kasi ma-take advantage mo yung compounding interest. I'm not sure if familiar ka na sa compounding interest. Yes po, opo. Ayun, Parang snowball effect na po. Oo. Kasi pag binuild mo yun and then consistent ka lang and then hindi mo wini-withdraw lahat ng mga dividends na natatanggap mo, nire-reinvest mo lang. Ayun, mas magiging maganda yung effect niya in the future. Ano po kasi parang yung I have MP2 nga po, parang yan nga, dividend diba po siya. Parang dividend investing po kasi parang lumalaki yung pera mo dahil sa dividend na meron yung pag-ibig, ganun. Parang more likely ganun po ba? Yeah, similar to MP2 din. Ang kaibahan lang, like, may capital gain upside din yung yung dividend stocks. Lalo na pag common stocks yung pipiliin mo. And like, mas may control ka kung saan ka mag-i-invest, kung saan may invest yung pera mo. Kasi yung sa MP2, like, wala, sa pag-ibig lang talaga siya. And then sila yung mag-handle ng pera mo. And then sila yung like mag-a-adjust din, no, kung ano yung mabibigay na dividend sa'yo on a yearly basis. Same thing din naman more on value appreciation po, ganun. Sa dividend stocks kasi, like, syempre pili ka ng like core stocks mo. Sinabi ko nga, like 3 to 5, lalo na parang simula ka pa lang. I think that's more than enough. And then dun like maraming like parang tatrabahuhin or like i-research sa simula. Kasi kailangan yung like core stocks mo na mabili or will last longer. Kasi like for example, hype lang yung stock na yun, and then like hindi naman maganda pala yung financials niya. Then it wouldn't like stand yung time. Like hindi tatagal na mataas yung price niya.
And then, ayun nga, pagka naman hindi maganda yung financial standing ng isang company, hindi rin sila makapagbigay ng dividends. Kasi nanggagaling naman yung dividends, it's sort of like a profit sharing. Nung nung first time nyo mag-invest, ganun, parang yung mga dividend stock companies po ba agad yung pinag-investan nyo? Hindi. Bale, ano po yung mga Nagsimula ako, company? first buy ko, kasi yun lang yung familiar na stock sa akin or like company. Mega World, Philinvest, and Emperador. Nagbibigay naman sila ng ng dividends, yung tatlong yun. Whoever hindi ganun like kataas. Kasi first year ko na investing buong 2019, nakuha ko lang na dividends is around 3,000 pesos. Then 2020 around nag-jump na to 15. Yung 3,000 po na yun, magkano po yung capital nyo nun? Around 200,000. Oh, So, 200 tapos... tas hindi talaga ganun kalaki. Kasi hindi ako nakapag-focus talaga sa dividend paying stocks. Like, nagsimula na akong bumili ng dividend paying stocks 2020 talaga. Yung, So, di ba, dun- 200,000 po yun? Mhm. Bale, 1 year lang po ba yun? Or quarterly? 1 year. 1 year. Mga ilang percent po yung dividend? So, kung sa 3,000, 10% nun is nasa 2-ish% lang. Sobrang baba. So, mababa lang po ba talaga? Tapos may yung dividend companies. Bali yung dividend rate po ba nila? Tumataas po ba siya? Ano po yung mga factors na nakapagtaas and baba dun sa dividend rate nila? Profitability talaga. And then may mga companies kasi na like parang naka-promise na a certain percentage ng income nila is ibibigay as dividends. Isang example is Globe. Like around 60% pataas nung income nila the previous year. Ibibigay nila yon guaranteed as dividends. So it depends talaga dun sa income nila. So yun yung una mo laging titingnan, like yung the past 5 years na income ng company. Kaya sobrang halaga nun sa simula bago mo bilhin yung stock. So historical Right. data and then forecast. Bali, more Forecast ng on income. titignan nyo po yung mga fundamental analysis po ng isang company po. Fundamental analysis talaga. Ano po, bakit nyo po prefer yung dividend stock investing Gusto ko kasi po? yung cash flow, yung passive income. Like, yung goal ko is like mag-build around 10 million na capital. I-allot ko lang sa puro dividend paying stocks. And then, on average kasi, nasa 5% yung ibabayad nun on a yearly basis. So, kung like mahit ko lang 5%, that's around 500k a year. I can live off that na wala akong ibang ginagawa. Although yes, di ba, yung iba sasabihin, ba't di mo lang gastos yung 10M mo? Like, may 10M ka na. Pag ginawa ko yun, like, mababawasan yung capital ko and then bababa yung dividends na nakukuha ko. Kung like, naka-invest lang siya, may potential na tumaas pa yung value ng 10M na yun kasi pwedeng appreciate yung stocks, yung prices ng stocks na mga binili ko and then continually sila magbibigay sa akin ng dividends every single year. Sir, di ba sabi niyo 10 million po yung i-aalat niyo na money for dividend stocks? What di po ba kayo natuturn if doon kayo pupunta sa dividend or doon sa crypto po, which is na parang high risk, di ba po, high reward. So bakit mas gusto niyo po pong piliin yung dividend kasi sa crypto? Kasi parang mabilis po yung yung pag-angat ng pera if malaki po yung ininvest niyo sa crypto. Bakit dividend pa rin po? I mean, mas gamay ko kasi yung stocks and hindi naman ako like namimili sa dalawa. Like, yun lang yung target ko talaga sa stocks, like 10M. And then, I mean, I won't stop there. Pero meron din akong like different goal and separate goal para sa crypto. Kasi yung crypto naman, like, sabihin natin, the past like year since nung nagka-COVID, sabihin natin mabilis yung pag-appreciate ng value ng capital mo. But that's not a sure thing. Yes. So, yung crypto nga is high risk, high reward. However, I think pwede pa rin i-apply yung kumbaga parang value investing
sa crypto kasi may mga magandang projects talaga na hanggang ngayon is like undervalued pa rin yung coins nila, yung tokens nila. And yeah, I think pag long game talaga yung nilaro mo, you can't really go wrong. Basta maganda yung project na binili mo, hindi yung mga shitcoins lang na pump and dump. Sir, yun nga po, shitcoins. Kasi marami nagsasabi na shitcoins daw po yung Doge. Yung Doge. Yung, may hawak din po ako nun. Ano pong masasay nyo? Kasi every time na magpa-pump po siya, mga ilang araw maybe or hours nga din po parang nagda-dump din po. Ay, ano pong masasabi niyo about Dogecoin? Well, fundamentally talaga shitcoin siya. Pero since nagkaroon na nga ng backing ni Elon Musk and then like Yes po. kinakausap na rin yung mga developer and naghahanap siya ng ibang developer, I think like magiging hindi fundamentally sound pero magkakaroon siya kasi ng use case eh. So parang siya yung magiging common or like hindi naman reserve currency. Parang siya yung talagang gagamitin na currency like sa crypto world, cryptoverse. If like, you know, ma-improve nila yung Dogecoin. Like yung tokenomics, yung blockchain naman like naka-fork lang siya sa sa Bitcoin and sa Litecoin. So wala talaga siyang sariling blockchain. So I don't know kung like I think masyadong matrabaho if like gagawin nilang panibagong blockchain yung Dogecoin. But yeah, essentially and fundamentally shitcoin siya, but yeah, nagkakaroon siya ng value kasi yun nga, support ni Elon Musk and then yung Yes. community behind yung Dogecoin. Like may mga ano talaga may mga solid na you know tao and fans ng Dogecoin. So I think yun lang din. May risk lang din kasi if you don't know, parang ilang percent ba? 40+% is like ano lang, nasa ilang wallets lang. So hindi siya well distributed like sa mga retail investors, sa mga retail traders. So pag like may mag-decide na whale na mag-dump, like it will magda-dump talaga siya. Yes. But Opo. I don't know, syempre ano lang 'yun, parang speculation ko lang din 'yun. So we really don't know kung ano yung mangyayari. Pero yung iba, like, marami talagang shitcoin lang. Like, wala naman silang tinatry i-solve na problema. And wala rin silang, like, sariling blockchain nila. And wala silang, like, partners. Yan. Pump and dump lang talaga. Sort of Ponzi scheme na rin. So, I would, like, stay away from that. Unless you're a trader, no? Kasi yung mga trader talaga, mga day traders. Like, kumikita sila doon. However, kapag like, bago ako pa lang sa crypto and then like, yun yung una mong binili or pinag-investan and then nasama ka doon sa pump and dump. Medyo pangit yung maging impression mo. Kaya ako personally, ayoko talagang bumili ng mga shitcoins and ayoko like mag-recommend na bumili nun. Like, I would rather buy yung mga magandang projects instead of yung shitcoins na yun na sinasabi nila, easy money lang naman. How about yung yung XRP? Kasi, di ba, may hawak po ba kayo na Yeah, may XRP din ako. Pero yeah, it's medyo shitcoin din siya. To be honest. It's sort of a security din kasi. Pero may project daw po sila eh. Yeah. However, medyo centralized kasi. Tas private blockchain yung Ripple eh. Hindi siya public. So you can't kasi yung public blockchain is like Bitcoin yun. Pero mo i-access yung kahit sino pwedeng i-access yung transactions na nangyari sa Bitcoin. Sa Ripple hindi. And yun nga, like yung tinutulungan nila is yung banks, which is like medyo ironic kasi yun nga yung parang di ba, gustong buwagin ng crypto movement, like yung centralized banking system. And they're also working with governments. I mean, hindi naman like yun yung goal ng ng crypto to like buwagin yung government, but yeah, parang doon na rin napupunta. So ano po sir? Yung NFT po kasi naririnig ko po siya palagi sa sa TikTok ganun po. Ano po ba yung NFT? Yung NFT, non-fungible tokens yun. Familiar ka ba sa anong tawag dito? Mga baseball cards, Pokemon cards, sports cards.
Yes po. Yeah, yun. Kinokolekta yun, di ba? May mga physical cards. So, similar siya doon. Ito, digital lang. Bale, paano po mag-earn ng money doon sa NFTs? Pwede ka mag-bid. So, pwedeng buy and sell ang gagawin mo ng mga artwork ng mga kilalang artist. Then, yung iba, like, yung mga napapalanunan sa raffle. Like, for example, si Beeple. Sumali ako nun before. Kami nung kapatid ko. Like, mag-ano ka lang, magbibid ka lang ng $1 and then you can, there's a chance for you to win out of 100 na Parang minted. auction din po pala siya. Oo, Ganun. parang ganun. And then, yun, nagkakaroon lang ng arbitrage na, you know, for example, merong one out of 1 lang na artwork. Sabihin natin, digital na Mona Lisa. Yun, na-mint yun. So, magkakaroon siya ng value, no? Depende dun sa auction, sa initial auction. And then, iisa lang siya kasi 1 out of 1 lang yung na-mint eh. So, like, doon na mag-appreciate yung value kasi, like, merong ibang collectors na gustong bumili nun. So, parang ganun lang yun yung arbitrage niya. Kumbaga, parang hustle na rin siya. Sabi ni Gary. So, more on artwork talaga. Pero marami ring, like, pwedeng paggamitan ng NFT sa blockchain. Like, for example, voting. Diba? Kasi yung non-fungible token, hindi mo siya pwedeng gayahin, hindi mo siya pwedeng replicate. So, if in-apply mo siya sa voting, like, it's almost impossible to cheat that system, that blockchain. Bale po yung, di ba, sabi niyo po parang mga more on collectibles po siya. Tawag doon. Parang, anong tawag doon? Hindi po siya mapapasayo. Parang, hindi mo siya ma-own. Yung mga digital collection na yun. You'll own it kapag ka binili mo yung NFT na yun. Like, meron siyang parang digital na license na nag-iisa lang yun doon sa blockchain. Digital lang po talaga siya. Yeah, digital lang. Pero yung ibang NFT, meron din silang like physical na pinapadala sa'yo. Pero it depends. Pero more often than not, puro digital lang. Okay guys, pause muna tayo dito. Let's give a little bit more context about NFTs. So, imagine nyo, no, na today, bumibili pa rin tayo ng mga CD or like nagburn pa rin tayo ng mga CD, no, para mapakinggan yung mga paborito nating artists, 'di ba? Like ang hirap ang hirap maging fan before, right? Kasi ngayon puro digital na lang. We consume music digitally. And I think like 2016 pa yun na yung Warner Music talaga nag-all-in na sila. Like lahat ng music na pinoproduce ng kanilang mga artists are all digital. Pero syempre, nagbebenta pa rin sila, you know, ng CDs and like ng vinyls. But those are like merch na lang. Diba? Merchandise na lang siya. Hindi na siya like yung main product or like hindi na siya yung parang main means to consume music. It's all digital. Spotify, Apple Music, YouTube, you name it. So, kung yun naiintindihan nyo, dapat i-apply nyo rin yun, no? Yung understanding na yun sa NFT. Kasi, I hear a lot of people and I read a lot of comments on the internet na sinasabi, kalokohan daw yung NFT. It's not. Kasi if you consume music digitally, why can't you give NFT a chance? Kasi, di ba, right, sige, nagko-collecta ka, di ba? Sinasabi ng iba, bakit ako bibili ng 1 million worth ng isang digital na item or digital na art if I can own yung mismong physical na art na gusto ko? Yes, that's also an option for, you know, if that's what you want, then do that. However, meron din talagang marketplace for NFT and the market is really booming, okay? And if hindi mo pa rin, like, hindi ka pa rin convinced, no, I'm not trying to convince you, I'm just stating facts. And if like, magbigay pa tayo ng ibang examples, like, sabihin natin, like CSGO and Valorant and Mobile Legends. Paano ba kumikita yung mga game developers na ito? Kasi di ba libre yung game nila. It's free. So, paano sila kumikita ng pera ng billion-billion? Sa in-game items. Right? We are buying in-game items na it's not tangible
And hindi mo nakahawakan, hindi ipapadala sa'yo yung physical, like, item. Kasi nga, in-game item siya eh. We buy that, but we don't believe in NFTs. That is very ironic. Kasi yung NFT, hindi mo siya pwedeng gayahin, and meron talagang sense of ownership kasi nagke-create ng digital na parang license or digital na code sa blockchain, and if you own that particular digital asset, it's yours. Unless ibenta mo siya sa ibang tao. I hope that made sense, and I hope na that like sheds a bit of light about NFTs, and yeah, I hope that we all keep an open mind about it. Then yung digital po na yun, if pwede po bang masold yun sa ibang tao? Yeah. Ganun. Yeah. Pwede nila yung bilhin sa'yo at a higher price. At a premium. Okay, gets. Ganun po pala. Yeah. Then yung po. Sige po, sir, po? Ayun, yung isang pinakamahal, I think yun pa rin yung pinakamahal NFT na benta. Hindi naman siya isang NFT lang, pero it's a collection of NFT. Si Beeple din yung artist. Nasa $69 million na benta yun sa auction. I think binenta na ulit siya around almost 100 million. And then meron na ring like, if you're familiar sa basketball, NBA Top Shot. Meron na rin silang meron na rin silang NFT marketplace. Like binebenta yung mga plays ng basketball. So, plays po talaga. Yeah. Plays. Yeah, plays. Plays ng basketball, like dunks, 3-pointers, blocks. Okay. Sir, going back po dun sa ayan, naririnig ko po kasi yung peso-dollar cost averaging. So, ano po yun? Ayun, isang strategy yun to eliminate yung emotional investing. Kasi, yung investing talaga, sinabi na rin ni Warren Buffett and like ng ilang successful investors, hindi talaga siya like a battle of, parang intellect. You don't have to be like super intelligent to win sa investing game. Kailangan mo is to keep your emotions in check. Like, dapat neutral ka lang palagi. Kahit na sobrang tumaas ng investment mo or bumaba, neutral ka lang. So, ang ginagawa ng peso cost or dollar cost averaging is yun. It keeps you very passive sa investing habits mo. Basta nakapili ka na ng fundamentally sound na asset. Kasi, for example, every month naman tayo, sabihin natin kumikita, di ba? So, may sweldo. So, mag-aalat ka lang ng budget and then you'll buy that specific asset kahit mataas man yung market or mababa. So, yun yung kaya tinawag na dollar cost or peso cost averaging. Kasi across a period of time, for example, sabihin natin 1 year, kahit na bumili ka sa taas, bumili ka sa baba, yung magiging end result or yung magiging average price mo is yung average ng market. So, hindi ka sobrang nalugi and hindi ka like, sobrang kumita. However, yung hinahawakan mong asset is dumadami and nadadagdagan. So, kaya maganda siyang gawin lalo na sa dividend stocks. Kasi yung dividend stocks na yun is passive siyang ibibigay sa'yo. Like, sabihin natin, pwedeng yearly, pwedeng biannually, pwedeng 3 times a year, pwedeng quarterly. So, yun yung usual pay schedule ng mga dividend paying stocks sa PSE, sa Philippine Stock Market. So, yun. Talagang kailangan mo lang, ginagawa lang yung strategy talaga na yun to like eliminate nga yung pagiging emotional sa approach natin sa investing. Yung may nakita po kong video niya sa TikTok na yung peso cost averaging, ina-apply niyo po siya sa crypto. Yun. Paano po? Or bakit ganon? Parang ma-ride mo yung, for example, yung bull run, diba? Like, pataas siya ng pataas. So, kung nagkakaroon ka ng pera, like, kunyari, nagsimula ka sa pinakamababa, and then hindi ka na ulit bumili. Sabihin natin, 5,000 yung na-invest mo. And then, like, nag times 10. So, naging 50K na. Kung nagda-dollar cost averaging ka, hindi mo may-miss yung times 8, diba? Kahit na lumiliit, kahit diminish yung return siya, it's still a return. Siyempre, pag nagbenta ka. So, yun yung idea.
And then, kapag ka naman pababa yung market, same thing. Mag-average down yung prices mo. Like, sabihin natin, bumili ka. Sabihin natin, ng Bitcoin, 40K. And then, bumili ka ulit, 35K. Bumaba ulit, 30K, bumili ka ulit. So, na-average out yung presyo. Hindi ka nagstay, no, dun sa 40K na average cost. So, habang bumababa din yung average cost mo. Although, yes, pag tumataas din yung average cost mo, it's fine. Lalo na kasi, yun nga, dapat lang talaga fundamentally sound yung bibilin mo na asset or like sa crypto na coin. Kasi kung shitcoin yung bibili mo, it doesn't make sense. Long-term position din po pa kayo sa crypto? Yeah. Yeah. Yung long-term na po yung mga, nagbabay po kayo sa dip tapos i-hold nyo lang po or kapag kumita na po yung pera nyo, iti-take profit nyo na po ba siya? Ganun. Yung ginawa ko pa lang ngayong bull run, ngayong bull cycle sa Dogecoin. Kasi alam ko na hindi nga siya fundamentally sound talaga. So, wala naman siyang like project na wino-work on. Like, ginawa lang siya for fun. For the memes. So, sumigat lang talaga nga siya, gawa nga ni Elon Musk. And yun, na-pump na talaga siya ng sobra. And, it's holding up pretty well. To be honest. Like, yung ibang shitcoin, sobrang nag-dump nung nag-dump din yung Bitcoin. Kasi, yun naman yung parang standard ng lahat ng lahat ng altcoins. Bitcoin talaga. If Bitcoin's down, almost lahat ng altcoins will be down din. If Bitcoin's up, almost lahat ng altcoins is up din. Pero like, mentality ko talaga is like long term. Yan sir, paano nyo po na-handle yung parang nung nag-start po kayo sa investing or sa trading, maybe trading or basta ganun po. Parang ano po yung naging habit nyo na yung parang naging tinatak nyo na po sa isip nyo na dapat ito, dapat ganyan. Yung mga tips nyo po, ganun. Talaga? Always look at the big picture. And yun nga, dapat talaga nagsiset ka ng goal. Kasi kung trader ka man, kung long-term investor ka, kung like medium-term lang naman yung goal mo, kailangan naka-define yung goal mo. Ano ba yung gusto mong mangyari dun sa pera mo? Kasi pag trader ka, like maraming parameters yan, di ba? Like may level ka, may price level ka na nakaset kung kailangan mong take profit. And then meron kang stop loss, may percentage. Pag nabawasan ng gantong percentage yung capital mo, cut losses ka na. So, ako personally, I don't do that. Kasi nga yun, medyo I'm leaning towards sa long term. So, big picture palagi. So, hindi ako masyado naapektuhan dun sa mga price movements sa short term. Although, yes, I still watch yung market. Kasi yun nga, may mga opportunities sa market. Katulad nga nito, like the previous week. Sobrang down ng crypto. So, yeah, ang sarap bumili. Mga pag-average down ako dun sa mga binili ko like last month, like 3 weeks ago, 2 weeks ago, na medyo mataas yung prices. Ayun sir, di ba lagi niyo po kasing, alam ko po sobrang idol niyo po si Warren Buffett. Ano po yung mga natutunan niyo po sa kanya? Kasi parang more on sa mga videos niyo po, lagi niyo po sabi, Warren Buffett, ganyan. Ano po yung mga mindset na nakuha niyo sa mga pagbabasa ng mga books na gano'n? Unang-una sa stocks, dapat i-consider mo yung stock talaga pagka bibili ka ng isang stock or ng security na you're buying a part of a business. And isang magandang sinabi is, for example, bumili ka ng isang bahay worth 1 million pesos. No? And then the next day, may kumatok sa bahay mo and then nagbigay siya ng quote, hey, gusto kong bilhin yung bahay mo for 900,000 pesos. Will you sell it? Hindi, di ba? Kasi binili mo yun at 1 million pesos. So, yung parang rational mo kung ba't mo binili yun is like titiran mo for the next 5 years, for the next 10 years. Or like investment mo yun, no? Ibebenta mo siya at a premium. Dapat tumubo ka, di ba? Pagka binenta mo yun. So, bakit mo ibebenta ng palugi? So, same thing sa stocks, di ba? Like, bumili ka 20 pesos per share ng isang stock. Then, the next day, nag-dip, naging 19 pesos, binenta mo na. Kasi nag-cut loss ka nga. So, for some people, it makes sense, but for me, it doesn't make sense. Kasi, like, yun yung pina-follow ko na principle
Galing nga kay Warren Buffett and sa ibang value investor. And ano pa ba? Ayun, sobrang effective din na mindset is like be greedy when others are fearful, be fearful when others are greedy. Kasi pagka maraming tao yung greedy sa market, and then, yeah, sobrang positive ng market, yun, minsan ma-overinflate talaga yung prices. Like, same thing sa crypto, di ba yung nangyari? Like, from the start of 2021 until, like, April, di ba? And, like, every single day, every month, every week, nag-hit ng all-time high yung mga, pataas yung mga po. altcoins, di ba? So, yun kasi, sobrang greedy nung market. And yung mga new players din, syempre, like sinasabi nila sa sarili nila na, hey, kailangan ko nang bumili ngayon kasi I might miss out on this train. So yun, like talagang parang nag-unli pump, no? Pero syempre, hindi naman unlimited yung pump. Like at some point, magkakaroon ng correction. Kasi may mga tao magte-take profit. So isa rin yung okay gawin sa crypto kasi like may mga institutional investors na rin, may mga whales, di ba, na they take profits, so it wouldn't really hurt you then to take some profits from time to time. Pero syempre percentage lang. Like maging tactical ka rin, no, sa pag-take ng profits. Like sabihin mo naka 100% gain ka na. Pwede mong gawin is like benta mo lang 50%. So if ever bumaba, kumita ka na. So realized gain na yun. Pero kung tumaas ulit, mararide mo pa rin yun kasi may 50% kang iniwan. So, yun, parang, okay, medyo lumayo na kay Warren Buffett. But yeah, doon napunta yung train of thought ko. Okay, Warren Buffett, ano pa ba? I think yun lang naman. Kasi si Warren Buffett, kapag hindi ka nagsa-stock pick ng sarili mo, lagi lang yung sasabihin sa'yo is bumili ka ng ETF. So, pero US ETF wag mong pansinin yung ETF dito sa Pilipinas. Medyo hindi siya maganda. So, yan. Yung pinagkaiba nung ETF dito sa Pilipinas unlike sa US po? Mas broader kasi yung ETF sa US. Like, yung S&P 500 na maraming ETFs, pero like yung like best performing like for like a century now is yung S&P 500 talaga. So, ang dami niyang na-outperform na hedge funds, na mutual funds. And ang baba lang talaga nung expense ratio niya. So, yung meron ako ngayon, VOO, sa Vanguard yun. Yung expense ratio niya is nasa 0.03% lang. So, sobrang baba lang talaga. And, ayun nga, yung ETF na yun is tinatrack lang yung top 500 stocks sa S&P, sa Standard & Poor's. So, top 500 companies ng US. So, parang nagbe-bet ka sa success ng United States if you invest in that ETF. In comparison dito sa atin, yung ETF natin, ang tinatrack lang is PSEI, which is around 30 stocks lang. So, ang laking difference. And yun nga, historically, hindi ganun kaganda yung performance nung ETF dito sa Philippines, which is yung FM ETF, First Metro ETF. So, kung bumili ka, sabihin natin, 10 years ago, I think dun siya na-introduce. Or 2011, I can't remember. But yeah, kung bumili ka nun, nuna siya na-introduce, and like, tininan mo yung price ngayon, medyo down ka. Pero mga 25%, 30%. Ayun po. Nakita po kasi dati sa post niyo din sa TikTok na meron po kayong 42 na hawak sa dividend. Yung mga companies po sa dividend. If ako mag-start mag-invest sa mga dividend stock companies po, out of 42 na po ano po yung top 5 po na ma-recommend yung companies? Actually, wala na sa 42 yung stocks na ako. Dati lang yun last year kasi nag-crash yung market ng 2020. Then meron akong natutulog na capital. So, ang dami kong binili. So, yeah. Isang mistake ko rin yun. Dapat nag-focus ako sa 5 lang. 3 or 5. But yeah, ngayon nasa under 10 na lang yung stocks ko.
So pag nagsisimula ka, I think you can stick dun sa mga sa mga PSEI companies na nagbibigay ng dividends, which is Aboitiz Power, DMC, Globe, Meralco, and PLDT. Bale sir, ano po yung pinagkaiba? Kasi diba sabi nung iba, diversify your portfolio nga. Bakit mas maganda pong i-focus yung sa 5 companies lang po kaysa sa 40 plus, ganun po. Ano pong advantages nun? Kasi okay naman mag-diversify. Actually yung 5 yun, considered diversification yan. Kasi kung hindi ka diversified, isa lang yung stock na hawak mo. Apo, I mean parang ano yung advantage ng 5 sa mas madami? Apo, yes po, ganun po. Mas mataas yung return. Kasi kung sobrang dami ng stocks mo, ang mangyari lang din, may average lang yung returns mo. Kasi like may ibang stocks na mag-underperform, may ibang companies na mag-underperform din, so hindi sila makapagbigay ng dividends. So iba magmi-miss ng dividends. And then yung iba naman tataas. So like yun, para maghihilaan lang sila papunta dun sa middle ground. Kung like naka-focus ka lang sa 5 na alam mo naman malayo pa yung runway, matagal pa yung runway. And then historically, maganda yung dividend payout ratio, mataas yung dividend yield, above 5%. So mas malaki yung chance mo na magkaroon ng higher returns compared dun sa like over-diversified na portfolio. So yun. Bali, yun lang naman yung tanong ko, sir. Sagot naman po lahat. Right. That's good. Ayun, sir, may mga po ba kayo? Mga books po ba kayo na binabasa right now? Or may mga natapos na po kayo na books na pwede nyo ma-recommend for me? To be honest, hindi ako reader. Kasi, lang talaga, nung high school ako, dalawa yung nabasa kong libro ni Robert Kiyosaki. So parang yung dalawang yun na set up lang yung mindset ko about money. Rich Dad, tsaka yung Rich Dad, Poor Dad, and tapos Retire Young, Retire Rich. And then, dalawang libro ni Og Mandino. Yung isa, The Greatest Salesman in the World. And then yung isa, parang compilation lang ng journal niya. So, it's not, helpful pa rin, but I think mas okay yung The Greatest Salesman in the World. Pang mindset din siya. So, sort of self-help. Then, basically yun lang yung mga nabasa kong libro. Currently, binabasa ko yung The Intelligent Investor ni Ben Graham. Although, I suggest na you read that kapag medyo matagal ka ng exposed sa stock market. Kasi yung mga terms is medyo malalim. So, ako minsan may ibang parang topics silang dinidiscuss na hindi ko pa rin masyado maintindihan. So, pang talaga siya. Pang intermediate to advanced investor na rin siya. Pero it's still a good read. Sobrang helpful pa rin niya. Although, ang tagal nang nasulat ng book na yun. It's still applicable. Yung principles na tinuro nun, it's still applicable today. Okay, sir. Thank you. You're welcome. Sobrang helpful po. I'm glad na nakakatulong ako. Right. Bale, yun lang, sir. Yun lang po yung mga tanong ko. Bale, nasagot naman po lahat about po sa mga crypto, dividends, ganun, NFTs. Yep. And thank you so much, sir. You're welcome. And sa crypto pala, kung gusto mo pang mas matuto, check out mo yung YouTube channel ni Coin Bureau. Yes po. And then sa technical analysis, you can check out si Benjamin Cowen. Ay, sige, sir. Noted po. Sige. Thank you. Alright. You're welcome. And Thank you po. Sana nakatulong ako. Yes po. Yun guys, end na natin yung episode here. Sana may natutunan kayo, and if umabot kayo at the end of this episode, thank you very much. I appreciate you. Huwag mong kalimutan i-smash yung like button kasi sobrang nakakatulong yun sa algorithm ng YouTube. Kapag ginawa mo yun, masasuggest pa itong video ko sa ibang like-minded people like us, na gusto ring matuto mag-invest. And if you're new to the channel, click mo na rin yung subscribe button and ring the notification bell para wala ka ma-miss out sa mga uploads ko similar to this every Monday and Friday, sometimes Wednesday. Connect with me na rin sa socials ko at @MNPSPH. I post on TikTok every single day, sa Instagram,
Twitter, or Facebook. And if you don't know yet, meron ng channel membership si Peso Smart PH. You can check out the link down below to know more about it. Thanks again for watching and listening, everyone. Stay safe. I'll see you all in the next episode. Always remember, be Peso Smart.